Ibang balita, sumailalim naman sa 5 araw na pagsasanay ang 45 market vendors sa Mapandan bilang bahagi ng programa ang layong palakasin ang kanilang kabuhayan at operasyon sa pamilihan. Kasabay nito, tumanggap din sila ng mga kagamitan pang negosyo sa ilalim ng Capacity Building Training and Tool Equipment Distribution ng Department of Labor and Employment at Public Employment Service Office, Mapandan. Layunin ng programa na mapataas ang produktibidad ng mga vendor at matiyak ang mas ligtas at maayos na takbo ng kanilang hanap buhay. Kabilang sa mga ibinigay sa mga benepisyaryo ang first aid kits, CCTV na may monitor, megaphone, foldable tables, upuan, speaker, microphone set at mga cellphone. Ayon sa DOLE, makatutulong ng malaki ang mga ipinamigay na kagamitan sa pang-araw-araw na operasyon ng mga tendero. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan ng DOLE Regional Office 1 para sa patuloy na suporta sa mga programang pangkabuhayan sa Mapandan. IFM News. IFM News. IFM.